Wala, nag-ulan. Wala, nag-ulan. Okay na. Uy, nag-ulan. Uy, nag-ulan. Uy, yung gate, yung padlock. Di padlock ka, no? Wala tayong payong. Uy, yung padlock. Uy, yung padlock. Oh, saan na lang? Hala. Parang puro turon lang yung inuwi mo. Kami yung... Daan natin kasi ito yung iwan dito sa gilid. Ay, Ano ito ng mga puso? bibigay mo. Sige na lang natin doon sa baba. Kala ko turon lang yung kinuha mo. Pwede dyan na lang tayo bumaba. Wala, kala ko may tao. Yan yung tinatawag namin na ano, kinakantaon nila ko yan si Bado. Nagulat ako. Ayusin mo naman, Chard. Yan. Single yan ha, single yan. Naghanap. Na, pinatay. Iniwan yung driver. Ay malang. Haan pa, ikat kami pa lang. Damagat ko ma-jail of bread. Pa. Pala dito. Akala ko ang tao. Hindi pala dito dumaan. Chard. Nako. Si Richard oh. Si San Pedro na pala siya ngayon. Ah. Remembrance. Charles. Nagpupunta kasi dito gabi. Ano ba sasakayin mo? Bakaukan? Pwede naman kayo mauna. Ano, medyo ano ulan. Kami kahit ano nang sakyan namin. Kahit mauna na kayo.